Hi mga parikoy, magandang araw po sa lahat. Ngayong araw po ay magmumukbang po tayo. Outdoor cooking po tayo. So special po nga araw na ito dahil meron po tayong special collaboration. So makikilala po siya ninyo guys mamaya. O bago ang lahat ay magluluto muna tayo ng seafoods. So tara. Una mga pare ko, hugasan muna natin yung lambay natin at saka tahong. Kabibili ko lang nito guys kaninang umaga, fresh pa tong alimasag na to at saka tahong. Tingnan, gumagalaw pa yung bibig ng limasag kaso nanghihina na. Kuluan muna natin yung limasag natin hanggang maging kulay orange. Sama rin natin yung tahong. So yung pasayan guys, sabay lang natin sa mamaya. Hindi. So mga parikoy, habang nagpapakulo tayo sa seafoods natin, maghihiwa muna tayo ng lamas natin. Okay, ito yung cornstarch. Cornstarch oh. Mais guys, sweet corn. Litan natin ng hiwa kasi masag natin yung kulay orange na. Ipat muna natin sa balanggan na. Saka yung tahong. Ito po yung tahong at saka limasag. Lagay muna natin sa tabi guys. So ngayon mga parikoy, mag-isa na tayo. Unahin natin yung mantika. Konti lang. Sunod po yun natin yung butter. Next mga fries, onions at lagyan nila natin ng paprika. Parikoy paprika. Next is red pepper. Ang ingay ng aso namin guys, pasensya na po kasi may bisita po kami. Lagyan rin natin ng black pepper. Kunti lang. Lagyan ng suka. Sunod na natin ang mais guys, mais. Salang na natin yung alimasag natin. Saka tahong.
Next is yung shrimp. Mas marami yung shrimp kaysa alimasag at tahong. Ito mga parikoy, pang pasarap. Sprite, lagyan din ng Sprite. Sin. Tsaka magic pang pasarap. Takpan muna natin. Luto na to. Luto na ating seafood boil. Sarap po nito. Tikman na natin to mamaya. So tara. Ito na mga parikoy. Luto na po ang ating seafood boil. So, ang mukbang na pala ito ay special dahil meron po tayong online collaboration. So, ang collaboration pala natin guys ay si Marte Atendido. Siya po ay taga Quezon na nanirahan na sa Korea. Si Martin Atendido pala guys ay 21 years na siya na nakatira sa Korea. Ang misis niya ay isang Koreana at ang pangalan ng misis niya ay si Pyo Mi Gyung. Pyo Mi Gyung. So mga parikoy, sa mga hindi pa nakakilala kay Martin Atendido, may video clip po tayo ipa-play. Boss Marty, pasok! So yun mga parikoy, sarap po ng mga kinakain ni Boss Marty. Minsan niya pala guys ay kasama niya yung misis niya nagmumukbang. Minsan pero rin ay doon sa mga restaurants lang nagmumukbang. So please support po natin si Marty Atendido po guys. Pakasarap din po yung mga niluto niya. Tsaka kung gusto niyo yung mga Korean foods, please visit Martin Atendido. At huwag po kalimutan i-subscribe to natin at i-hit po yung bell button. So tara, tikman na po natin yung niluto namin kaninang seafood boil. So bago po ang lahat, pray muna tayo. Bless this food, O Lord, and thank you for giving this food. In Jesus' name, we will always pray, Amen. Amen. So tara. So tara, kain po tayo. Kain po tayo. Nice. First time ko magluto nitong seafood boil. Sarap ba? Ano? Tatlong seafood lang po namin ang niluto namin ngayon. May tahong, limasag, tsaka Tahong. pasayan, Tahong ni Carla. Shrimp. tsaka may shrimp. Kain po tayo. Boss Marty.
Kain po tayo. Sa mga hindi pa kumakain dyan, kain po tayo. Huwag po kalimutan natin si Martin at Dido. Yes, mais, no? So mga parikoy, kasama ko pala yung mga pinsan ko. Si Daniel at saka si Ephraim. Hi. Hello kayo. What's up? Sup? Ang niluto pala ni Martin ngayon guys is kang kuan, lechon kawali. Lechon kawali ang kanyang niluto, tapos sa amin seafood lang. Kasi malakas pa yung snow ngayon sa Korea. Hirap makapalengke. Salamat nga pala kay Boss Marte. Harap. Kung kuha na. Kaning lambay. Hotdo na? Hotdo na? Tambok. Hindi. Support po natin guys. Marte at Dido. Supportahan natin si yung pinsan namin si Yantot Yan Mukbang. Tukbang. Paki-subscribe na lang po sa kanyang YouTube channel. Just click here to subscribe. Kaya, Please support the local. kano saan ka buhat video YouTube So, kung kanta ba? ano na yung mga gamit. Sarap ng mais. Ay, ubos guys. Ubus na guys. Ubos pa yung kanin. Support po natin si Marte at Dido. Huwag po kalimutan guys. Napakano na. Tanong Ano ko? Ngayon ko. Gusto sudan. Gusto sudan. Pasaya naman.
Sarap guys. Shout out din po sa lahat ng Pinoy mukbangers. Ayan, hurot, ubos na. Shout out kay Clint. Shout out. Shout nga pala kay Clint Pinuti. Na. Yun, boss. Tapos na. Ubos lahat. Okay. Yan mga parikoy. Bago pa tayo magpaalam, magpapasalamat po kami kay Marty at Endido. Salamat po sa collaboration sa amin. Maraming salamat po. Sa mga hindi po nakasubscribe kay Marty at Endido, please subscribe po guys. At sa aming channel po, Yantot Mukbang. Huwag po kalimutan. Subscribe po. Thank you po sa lahat. Thank you po sa lahat ng nanonood. Thank you po. Paalam. Thank you.